Ayan ang aking pagkain ngayon, guys. Ito ang leftover namin sa fridge. Ginawa ko na lang na minix ang mga leftover kaysa itapon. Okay pa naman, guys. Mas sustansya siya. Makikita nyo naman yung mga nandiyan. Ayan siya. Nilagyan ko siya ng parang medyo lemon. Nilagyan ko siya ng konting lemon. Parang pansit ba ang ginawa ko. Ayan. May konting carrots, may parsley, may peas, may cauliflower, may noodles, may rice, brown rice. Yung dark brown rice yan. Ay, red pala yun. May konting hotdog, may pasta, may tofu. That's all. So yummy, guys. Masustansya siya talaga. Salamat, guys, sa panunood. Sana nagustuhan nyo yan. Mga leftover food. Masustansya siya. Harap. Ayan siya. Ayan. Pinag ko siya. Konti. Yun yung noodles. Yung parang Korean noodles yan na brown. Dark brown siya. Sarap siya. Sarap. Nilagyan ko ng konting tomato. See? Nakok ko lang yung parsley. Ayun naman yung prutas ko mamaya. Ayan siya. Saan ka pa, guys? Kumain ng masustansyang pagkain para tayo humaba ng buhay. Diba? Para hindi tayo magkasakit. Ayan. Sarap. Habang nanonood ako sa LS, kumakain. Ayan. Ayan siya ang tofu. May konting cauliflower. Mukbang. Kain-kain, mukbang tayo. Ito nilagay kong kamatis. Masarap kasi kumain ng mga puro gulay-gulay. Sarap. Okay, guys, don't forget to subscribe on my channel.
Mm. Ayan. Okay guys. Thank you for watching. Stay blessed. God bless everyone.